Hi guys! So, nandito na naman tayo sa ating panibagong luto serye. So, tara, samahan niyo ako sa ating pagluluto. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. So, una maglagay tayo ng breadcrumbs. Evaporated milk. Haluin. Then mag-add ulit tayo ng breadcrumbs and additional milk. Itong ginawa ko guys pang business and ka-taste siya ng JOLLIBEE cheeseburger. So gumamit ako ng breadcrumbs dito para pampakapal ng patty. Pero you can try this recipe kasi kalasa talaga siya ng JOLLIBEE cheeseburger. So mix nyo lang to. After nito, ilagay na natin yung ating ground beef. So, haluin lang natin ulit para ma-mix yung breadcrumbs at yung ground beef. After natin ma-mix, mag-add tayo ng onion. And garlic. If you have any suggestions or comments, just comment down below and we will try to appreciate all your comments and suggestions. And also, if you have request recipe, i-share nyo lang and itatry namin iluto sa next episode or sa next video natin. 1 egg. Worcestershire sauce. 1 tablespoon and then additional tablespoon of Worcestershire sauce. Then a little bit of oyster sauce. Ketchup. Salt. And pepper. So, i-mix natin siyang mabuti. So, napaka-easy lang ng recipe na to and talagang nire-recommend ko na gayahin nyo. And just comment lang kung ano yung masasabi nyo sa lasa.
Pag na-mix ng mabuti, mag-add lang tayo ng additional salt if needed. And pepper. So, yan, kailangan natin mag-form ng bilog. Then, after natin ma-form ng bilog, kailangan natin siyang i-flat kapag iluluto na natin. So, ito na. Into the pan, mag-add tayo ng konting oil lang. So, ayan na siya, guys. Guys, kung gusto nyo pala siyang gawing negosyo, syempre, dapat gumawa kayo ng costing and kung magkano talaga yung nabenta nyo, doon nyo malalaman kung ano yung magiging profit nyo. Make sure na mainit na yung ating mantika and of course, dapat alalay lang tayo sa ating mantika. So, ito na yung ating patty and then ito na yung ating burger patty which is na-flat ko na yan. Ito na yung ating burger buns. So, ito optional lang kung gusto nyo maglagay ng mayo, ng ketchup. So, ako may ligaw ko sa mayonnaise and ketchup. So, talaga nilalagyan ko niyan para pampalasa. So, ito na ating burger patty. So, additional mayonnaise. Ketchup. And of course, ang ating cheese. So, ito na ang ating cheeseburger. Enjoy! Thank you for watching this video, guys, and I hope na nag-enjoy kayo sa ating panibagong recipe. And sa mga hindi pa po nagsasubscribe, don't forget to click subscribe and click the bell button for more videos and updates. Thank you! Bye! Ito na yung ating burger buns. So, ito optional lang kung gusto niyo maglagay ng mayo, ng ketchup. So, ako may ligaw ko sa mayonnaise and ketchup. So, talaga nilalagyan ko niyan para pampalasa. So, ito na ating burger patty. So, additional mayonnaise. Ketchup. And of course, ang ating cheese. So, ito na ang ating cheeseburger. Enjoy!